Hinahanap ng panlasa, mga pagkain kinamulatan, lalo na't matagal tong dinatitikman, ginhawa sa pakiramdam kapag muling dumaloy sa lalamunan. Puyo, isdang tabang pangkaraniwan, madami noon sa atin, pero ngayon maliliit at pahirapan, kahit sa ihaw, kalampang na sa kaning bahaw. Sa gulay nahanap ko'y takway, ugat ng gabi o kaya daludal na silip ng aking panganay. Sama mi when you dumukbang and cook it, tatay. Kaya agad kong nilinisan sa simpleng sangkap, luya unang lagay. Kabuti dagdag sarap, saka pampaasim na sampalok ay lunok na agad ng laway. Pritong isda sa ibabaw, pinaalatan ng bagoong. Pangluto, tamang pantay sa laman ang sabaw. Hindi nahaluin sa palayok kulob ang singaw. Saka yung isda binalikan, binaliktad kabilaan. Biglang kumulog ang tiyan, ang ganda kasi ng pagkakaihaw. Gulay sunod na salang sa mahinang apoy hanggang sa maluto ng mabuti, hindi sumama ang kate. At sa ibabaw, talbos ng sampalok, saglit na pinakuluan, ay gimasin mayang. Saklap nga lang biglang bumagsak ang ulan. Kaya si panganay hindi ko nakasama sa mukbang. Hinati ko na lang tuloy ang kain dito sa ihaw na isda at sinampalukang takway, ulam na walang umay. Kilig asim yung sabaw. Grabe. Napakalasa. Sabay mainit pa. Ito yung ulam na hindi ko pagsasawaan. Napakalasa ho. Lalo na ito at mayroong kabuti. Pag nag-iihaw po ako nitong isda, hindi ko na tinatanggalan ng laman loob, kaya binababad ko yan magdamag. Po. Saktong-sakto ho yung sabaw sa umuulang panahon. Napakalasa. Sa mga katulad ko hulak yung bukid, relate sila kung gaano kasarap yung gantong klase ng ulam. Hindi lang ho pagod ang kayang tanggalin nito, pati hangover. Manghang yung sausawan, mainit yung sabaw. Kaya kahit tumuulan, labas din ho agad ang pawis. Diyan ko muna tatapusin, mga kanayon, at dadahan-dahanin ko to. Lalo na ho kasi itong isdang to, matinik yan. Kaya kung meron ka ding makukuhaan ng ugat ng gabi dyan, o kaya yung daludal, sampalukan mo na din. Suabe. Kain po tayo, mga kanayon.